So guys, hello. Good morning. So ngayon, kasi bored, parang hindi ko na kasi kakayanin. Kaya kailangan kahit pa paano may puntahan ako. Kasi yung pimple ko sana mawala na. So, ganyang effect lang guys. Ganyang effect lang yung ginagawa ko sa pagmumukha ko kada may rides ako. Tapos, ang aking favorite lipstick. Yan, L'Oreal. Ano yan? Matte lipstick. Yung isa, cherry red. Tapos yung isa, actually pareho lang silang red. Pero, mas maganda tong pagka-red nito. Magkaiba pa rin sila kahit sabi mo pareho silang red. So, yan, isa lang sa kanyang favorite ko. At saka ito, favorite ko rin to. Yung Maybelline New York na lipstick, na matte lipstick din siya. Tapos nude. Nude yung kulay niya. Parang gago, no? Siyempre, pag ako nagli-lipstick, sinusundan ko lang. Sinusundan ko lang yung strand nung, yung korte ng nguso ko, siyempre. Alam mo yung may pagka-pink yung lips ko kahit wala pa akong lipstick kasi alam mo, di ba pagkabagong toothbrush ka, alam mo, binabrush ko rin yung lips ko, so ganun yung parang naging effect niya. Kaya kayo girls, pag after nyo mag-toothbrush, brushin nyo rin yung lips nyo, ganun yung magiging effect niya. Maganda. Mabubura din naman to sa sa face mask. Okay lang, kasi ang dami ko namang lipstick sa sayangin. Out. Diba? Parang lagpas-lagpas ng lipstick ko. Para na akong bisugo. Pero gusto ko to si jowa. Mamaya na, babe. I'm still busy pa kasi eh. So later, babe. Can you just please wait, please? Tapos guys, sa powder, hindi na ako gumagamit ng ano. Tama lang powder ko. Alam mo ito yung powder na binibili ko. Gluta C. Anti-pimple din to kasi maganda siya. So, ito lang gamit ko. First, yun, sa mga kapwa ko mga lady rider, alam niyo, huwag kayong mag-helmet tsaka magtatali ng basa ang buhok. Kasi lakas makalagas ng buhok. Ako nga naglalagas yung buhok ko eh. Kaya huwag nung gawin yun, girls. So guys, see you on my next video, okay? Thank you for watching. Babush! Nak, sakay na. Okay? Okay. So, here we are guys. Samantalahin natin habang mainit. And right now, I am with one of my kids. So, today, meron kaming pupuntahan na gusto kong malaman kung ano ang itsura kapag tag-ulan. So again guys, Momo Rider here, and kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to hit like if nagustuhan mo ang video ko, and also subscribe, and don't forget to hit the notification bell para ma-notify ka kapag may bagong video. May pupuntahan kaming bahay para iwanan yung mga kineme ko. So, let's go guys. Samahan nyo kami ng aking anak. Diyos ko, hindi pa ako nagla-lunch Buti naman at uminit. And yun na nga. Ito, yung gamit kong action camera ngayon. Since hindi nila nagawa sa memory.ph yung aking original device. So, ginawa nila is pinalitan nila ng brand new na unit yung aking camera.
Kaya ngayon, eto tinatry natin. So, mamaya malalaman natin kung ano yung performance na itong camera na bago. Kasi, kaya ako naman pinagawa yung original device. Ang tawag dito, nasira yung gyro. Biglang hindi na gumana yung gyro niya. Mahalaga yung gyro, guys. Yun yung parang nagpapa-stabilize nung video natin. Para hindi masyadong shaky. Yun. So ngayon dadaan ako sa Congressional, going to Commonwealth. Ngayon lang ako sinipag kasi eto hindi na umuulan. So hindi ako takbong sexy lang tayo dahil kasama ko yung anak ko, yung aking unikahiha na nasa likod ko. Kaya takbong sexy lang muna tayo. Lakad dito tayo sa linya natin kasi baka mamaya may mga nakaabang na pulis. Mahuli na naman ako. Sabihin na naman, wala ako sa linya ko, wala ako sa motorcycle lane. So, maganda na yung nag-iingat. Diba? So, let's go guys. So, pupunta na tayo ngayon sa aming pupuntahan. So, syempre, lock natin just to make sure, you know. So, okay. Iwanan ko na lang yung yosi ko dyan. Tapos, let's go. So, baka bukas magstay kami dito para linisin tong bahay. Kasi, hindi na napupuntahan to. So, from here is 46 minutes para marating ang aming pupuntahan. Hopya. Oh, saan yung padlock, bebe? Here. So, 1 bar na lang. Kailangan naming magkarga. So, let's go, guys. So, eto ngayon, binabagtas na natin yung muzon. So, after namin kumain ng lunch, actually, it's lunch, merienda ko na yun, breakfast, all in na. So, syempre, yung aking unikahiha, nasa likod ko pa rin. And, yung kuya niya, hindi ko masama-sama sa rides ko kasi, ano naman yun, yung kuya niya is streamer, gamer, busy yun sa laro niya, palaro niya ang Axie. Ano ba yung laro na yun? Basta Axie? Asi? Something like that. Basta yun na yun. Yun yung pinagkakaabalahan ng kanyang kuya with with his girlfriend, si Marie. So, ayaw nila magpa-istorbo, kaya kami na lang ng kapatid niya. So, okay guys, pupunta tayo ngayon sa Bit River kasi gusto ko talagang makita yung itsura nun. Pagkaganito, yung parang after ng ulan. Gusto kong makita yun. Kaya yun ngayon yung pupuntahan natin. And also nga, sabi ko nga, kasi bagong palit ng brand new unit yung aking action camera. So, try natin to. Hanap muna tayo ng Shell or Petron para magpagas. Okay.
Sana hindi umulan, pero okay lang yan. Maligo kami ng anak ko sa ulan. Siguro naman walang rush hour dito. Kasi 4 p.m. na. And today is Friday. So I hope walang rush hour dito. So guys, madadaanan natin dito yung Grotto Vista or Grotto, something like that. Kaso sarado. So hindi rin tayo pwedeng pumasok. Tatargetin ko talagang mag-rides ngayon para mamaya ako na mismo yung maghuhugas dito kay Ebony. Oh gosh. Hindi ko dala yung mga panglinis kay Ebony. My goodness. But at least, mabawasan man lang yung mga putik niya. Kasi kahapon may pinuntahan ako somewhere lang. So, nalagdagan yung kanyang dumi. Kailangan natin bawasan kahit paano. So, andito pa rin kami guys sa... pagas muna nga tayo dito sa Petron. Pagas muna tayo. So, Petron. Saan tayo? Doon tayo sa dulo. Doon na lang tayo sa dulo. So, XCS. Baby, ba? Baba mo na, bebe. Pagas lang tayo. Kahit naman, dibus ko, ang dumi-dumi ni Ebony ko. Sobrang dungis niya. Full tank, kuya. Oo, premium. So, tingnan natin. 1 bar yung gasoline ko. Okay. Wow, Ren din siya. Ren din ako. Shoutout kay Ren. Ay, bibigyan natin si Ren ng sticker natin. Saan yung ating sticker? Bigyan natin siya. Ha? Bigyan niyo ako ng pera. Pag sumweldo na tayo kay YouTube. Wala. Kala ko yung wallet ko, wala. Okay. Tapos, mamimigay tayo ng sticker. Ma'am, ano mo? Channel mo? Momo Rider. Ayan. Subscribe ka pag may time ka. Hindi, kahit mamaya Wow. Okay, so 266 5 liters. Talaga ba? 266 5 liters. Oh, sa'yo na yan. Ito. Wala Wala ko nun. Okay, so yan. 5 liters lang yung inabot. Tapos, 266. Iyan. So, 40 minutes from here. Let's see. Mukhang uulan na. Pero, isa pa? Yeah. Dalawa. Ayan na, nanghingi na sila ng sticker. Mimigay tayo ng sticker. Yeah. Tata. Ayan. Thank you Thank you. Okay, so let's get it on, guys. Let's rock and roll. Baby, come on. Okay. So, ayan na. Oops. Yeah. Come on, baby. Okay, so from here, 40 minutes. And still with my daughter. So, let's go. Let's go. Hoopsie. Okay, so full tank na tayo. Let's go. And hit off the road. With my Unica Hiha. So, let's see kung ilang oras nating mararating yun. Or ilang minuto. Depende sa pagdadrive.
Pero siyempre kasama ko yung aking anak, ayokong magharabas-harabas. Hindi tayo maghaharabas. Chill lang tayo, chill lang. Grabe na yung pinagbago dito. May mga Robinson. Ayan guys, ito yung grotto. So, grotto. Grotto. Oo. What's that? Siya yung parang nakalimutan ko, pero siya yung oldest church dito sa Bulacan. No, not oldest, right? One of those oldest. Treasure here? Ha? So it's like a treasure? Yes. So, ayan na. Tayo. Mukha talagang uulan na. So, okay lang yan. Maliligo kami ng anak ko sa ulan, if ever. So, eto, labas natin neto guys is Tungko. And then, so, diretso tayo along North Zagaray. North Zagaray. So, Bulacan. Kasi pupunta tayo ng Bitbit River. And tomorrow then, before kami umuwing Quezon City, rides tayo sa morning. So, eto rin guys yung church dito. Yan. Parokya ni San Pedro. Ano ba to si Kuya? Bawal lumabas sa Tungko intersection. Oh my gosh. So, saan kami dadaan? Seryoso ba to? Bawal dumaan? Kala ko Manila tayo. Ay, Sir, one way po. madam! Saan po yung ano? Kakaliwa po kayo. Kakaliwa? Pangalawang kanto po. Kanto po, kaliwa. Okay, thank you, madam. So, sunod tayo sa rules. Hindi pwede, one way, no entry. So, guys, yun nga, kung kayo dadaan dito, nakamotor, one way siya. So, sunod na lang tayo. Unang kanto daw, kaliwa.